Shader na. Gloves. What's ito? I-block natin kayo. Yung block. Parang mag-ano dito. Tapos anong gagawin sa pangalan? Dahon. Sige, bahala ka. Malaki, lalakihan. Hindi. Kabilaan. Dalawang dahon. Tapos dito sa kabila. Bali tatlo. Tapos hahabaan ko ng konti. Bahala ka. Ayusin mo na lang. Paalam mo na. Paalam mo na kay Jace. Hindi. Ay, Lord. Matatabunan siya. Ballpen mo pa siya. Maliwanag tuloy ka sa buhay. Naming cream yun kuya. Naming cream. Alit. Kung pamanhid. Oh.
Lord. Inayos mo magpaalam dito? Hindi na ako sa magpaalam. Nabilisan ko to.
Pindutin mo na lang lahat ng dahon kuya. Hmm. Gumawa niyan dito nilaro eh. Ito din, ganito po. Ang wala na. Ang wala na.
Hindi naman ang selfie. Nakapanat likod na kuya. Ito yung Lunes. Ito. Ha? Ito. Masarap sa tubig. Awan nga rin kasi ito. Kasi parang ako dyan. Gagama mo? Para bang Yung sabaw ka. sapa naman awan mo. Dato biyak na sabaw ng break. Biar bisa buat itu lah semua. Itu proses.
Jadi apa nanya aja? Oo. Bakit dito? Hah? Yes, gusto ko pa niyan. Yan, sinarap ko.
Dalawa. Ano pinanggamot mo dati? Wala. Sampo. Sa'yo? How much? Hindi ko ba nasabi yun? Hindi. Gano? 150. Oo. Plus yung ano mo pa. Yung gamat. Oo. Yan yung wallet yan. Kapakati. Kinsig. Sama. Alam ko sa ano, YouTube. Juniper. Ha? Ano pangalan nilagay sa YouTube? Juniper. Brea. Thank you. Sige. Bukas ako.
Midda piya Jay. Guys, maraming salamat. Mag-end na ako. Bukas ulit tayo magla-live. Thank you so much.